YouTube channel. In today's video guys, super exciting kasi magbumukbang tayo. Yes guys, magbumukbang tayo. Well, naisip ako lang magmukbang kasi nga hindi pa ako nakain ng breakfast. And late na din yung breakfast ko. And may natira sa labas, may natira sa kitchen namin na yakisoba na maanghang. Tapos isang piece ng eto, I don't know kung ano to, ano yata, chicken tocino, tapos meron ding fruits, tapos may Yakult and water, and may bread ako, and yeah guys, kung gusto nyo ako sabayang kumain, girl, let's go. I'm so hungry na din kasi di pa rin ako nagbe-breakfast. Tanghali na din ako gumising. Kaya, yes guys, let's start our mukbang. So, yung ulam ko ngayon is, yakisoba siya na spicy noodle, na spicy yung flavor. And meron akong boiled na egg. Tapos may chicken tocino. Nabili ng nanay ko sa grocery lang din. Yan. And may bread ako, then may fruit. Kailangan yan. Tapos may Yakult ako and water. So, gusto ko lang Yakult, kaya ma-open Yakult na muna. So, first time ko magbumukbang, kaya pagpasensya niyo na ako ipangit. And yeah. Mag-start na tayo, titikman ko ng kumain na tayo ng noodles. Kasi gusto ko talaga ako. And guys, lagi kasi ito yung niluluto ng nanay ko, share ko lang. Pag umaga talaga, pag gusto namin ng noodles, yakisoba talaga. Sorry yung airplane na. Yakisoba talaga yung niluluto sa amin ni mama. So, lagi favorite talaga namin. And lagi niya sinasamahan ng boiled egg. As ito, natikman ko na to noon. Noon ko pa natikman to. And ngayon, hindi ko pa siya natitikman ulit ngayong year. Sarap. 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 Gutom. By the way guys, I'm not professional sa pag-chopstick ko. Basta lang makakuha ko ng pagkain, okay na yun. Chopstick na tawag ko doon. Sarap. First ever mukbang to, 2019. 2018 talaga last year. Plano ko talagang magmukbang kaso wala akong pera. Wala akong pambili ng food. Kahit Jollibee mukbang wala pa. Kasi nga, wala akong pera. Yep. Sarap! Piling ko, maubos ito. Like, sobrang kasi akong gutom. And guys, to be honest, nauubos ko yung yakisoba ng ganito kadami. Kasi luluto ako 3-4 na uubos ko. Kaso nga lang,
bawal ako palaging kumakain ng noodles. Kasi nagkaka-UTI ako. Share ko lang. Advice ko lang guys. Once na mawala sa inyo isang tao, or may umalis sa inyo, be thankful. As in, be thankful na umalis sila and you've known them. Kasi nga, lahat ng bagay, lahat ng nangyayari sa life natin is may dahilan. It's already planned na kay Lord yung mga pwede mangyari sa life natin. Kaya, if ever naman mawala sa'yo, be thankful kasi nakilala mo sila. And yeah, move on. Kasi nga, temporary lang naman lahat ng bagay dito sa mundo. Hindi lahat magtatagal sa'yo kasi nga, temporary lang talaga lahat ng bagay. Everything happens for a reason. Sa mga naging kaibigan ko 2018, shout out sa inyo kasi thankful ako kasi nakilala ko kayo. By the way guys, iba na yung aking bed sheets kasi New Year. Guys, pagpasensya nyo na ako kung hindi ako marunong magmukbang. Kasi yung mga ibang pinapanood kong mukbang, ang dami yung sinasabi. Ako wala, nakain lang ako. Kasi hindi ko pagamay. Sarap talaga nito guys. Try nyo subukan yung chicken tocino. Di ba yung tocinong ordinary lang yung mga Pampangas best? Yung pork tocino. Ito chicken, masarap. Kasi hindi ako masyadong nakain ng taba. Yung baboy. Super juicy niya. Siguro. Cheers. Yakult. Sana may Yakult na malaki, no? Kasi laki ng Gatorade. Kasi nakakabitin. By the way guys, if nanonood na kayo or matagal na kayo nakasubscribe sa akin, mapapansin nyo talaga na nag-iba ako. Physically. Tumaba ako. Kasi sarap kumain. Totoo lang guys. Pag napunta kami sa mall, imbis kasi noon, pag napunta kami mall, bibili talaga ako makeup tool, mga skincare na pang skincare ko. Yun talaga yung binibili ko. Pero ngayon, binibili ko for pagkain. Napansin din yung nila ate. Kahit punta kami sa Mercury. Kasi sa Mercury, di ba, may section doon ng mga pang makeup, pati pang skincare, mga pang ka-arte. Dumadiretso ako sa mga beverages, mga junk food. Thank you, Lord. Kaya tumataba ako. Nakanoon kasi, nagja-jogging ako. Pero tinigil ko. Kaya ngayon, sinabayan ko ng kain. Lalong tumaba. Tsaka guys, if you know me talaga, comment down below yung favorite animal. If you know me well. And kung sino makahula, shout out the next video ko. Yeah, promise.
Feeling ko hindi ko siya maubos. Ang dami niya. Grabe no. Naubos ko yun. Konti na lang. Ayan, kapatid ko. Guys, di ko ito maubos. Siguro ito na lang ubos ko. Ang hangin na umanghang ah. Naiinis ako. Kasi nag-start ulit ako ng ML ko. New account. Kasi kain. But it's fun. Ang juicy niya. Parang juice. Hindi ko sure kung pasukan na namin episode. Walang balita. Tapos, hindi pa kami nag-recollection. Gusto ko na mag-recollection. Kami na lang yata hindi nag-reco. Totoo lang guys. Ang cringe nito. Gusto talaga ako magmukbang. Makarena. At ang yupin ko. So there you have it guys, my first ever mukbang here on my YouTube channel. Guys, disclaimer lang, hindi talaga ako professional sa mukbang. So if ever na makitaan nyo ako ng hindi maganda, it's fine. Kasi nga, first time ko naman. And yan guys, if you like this kind of video or if you like mukbang video, please give this video a like and subscribe to my channel, notification bell so that you will be notified every time I post a video here on my channel. And yeah guys, if you want some shout out, comment down below my favorite animal, an emoji one. Mag-comment lang kayo ng emoji ng favorite animal ko sa comment section. And excuse me. And yeah guys, if tama kayo, I will give you a shout out on my next video. Yeah guys, see you in my next video. Bye!